hindi binurong feelings ha, kundi burong mangga o yung tinatawag ng mga mayayamanin na mango pickles. Ganon, oo. Sarap-sarap. O, amoy pa lang, o. At syempre, ginagawa nga namin to sa tuwing panahon nga ng mangga para ma-preserve nga namin ang aming unlimited mangoes. And syempre, isi-share ko nga din sa inyo kung paano namin ito ginagawa ng napakadali at syempre, napaka-crunchy pa rin kahit na talaga minuro mo siya, talagang babalik-balikan mo ang sarap. Ganon! O, kaya, kung bago ka pa lang sa aking channel ha, please don't forget to like, share, and subscribe dahil nga para updated ka sa mga chika ko, okay? So, I'm so excited. Let's go! Let's go! Let's go! Hi! So, i-ready na nga po natin ang ating mga gagamitin tulad ng manggang hilaw, brown or washed sugar. Pwede din kayo gumamit ng white ha. Siyempre, di mawawala aking siling pula o siling demonyo, bawang, sibuyas, asin, pamintang buo at durog. Ilalagay ko nga po sa description sa baba ang exact ingredients na ginamit ko para sa aking mga binurong mangga. Okay, so ang next nga po natin na gagawin ay babalatan at hihiwain nga po natin ng pahaba ang ating mga mangga. Dahil 2 kilo po ang aking ni-ready, ay 1 kilo ay babalatan natin at ang isa naman ay i-retain nga po natin ng balat at yan po talaga ang nakasanayan namin na ginagawa dito sa aming bahay. Yes, you heard it right! Kinakain nga po namin ang mga balat nito, hindi dahil may lahi kaming kambing ha, pero dahil alam nyo ba na ang mga balat ng mangga ay mayroong powerful antioxidants na maaari nga mag-prevent ng cancer at diabetes. O diba, no to food waste na, naging healthy ka ba? Okay, so ang next nga po natin ay prepare ay ang ating sibuyas at dahil nga half kapampangan niya Kenny ay mahilig po talaga kami sa mga rekado. So, ako po ay gumagamit ng the more bawang and sibuyas, the merrier. Dahil nga po, pinapapak ko rin po nga yan sa aking mga sausawan. So, yan, makikita nyo nga po na in-slice ko lang ng bawang at sibuyas ng manipis at syempre hindi mawawala ang aking paboritong sili, pero syempre para lang po ito sa mahihilig sa spicy ha. Ayan, so na-prepare na nga po natin lahat ng ating mga sangkap at simulan na nga natin gawin ang ating crunchy, sweet and sour mango pickles. Sa 1 kilo nga po ay 1/4 cup lang po ng asin ang nilagay ko. Then inilagay ko rin po ang sugar na 2 cups, sibuyas, bawang at kung makikita nyo nga po ay marami po talaga akong maglagay ng spices dahil gustong-gusto ko po talagang nanunuot ang lasa ng aking mga mangga, ganun. At sisimulan na nga natin silang haluin gamit ang ating mga kamay ha, kasi mas masarap daw talaga kapag kamay ang pinanglalamas sa mangga. At remember ang kanta ni Maha ha, dahan-dahan lang sa paglamas. Para nga po, hindi malamog ang ating mga mangga at makikita nyo na rin po na unting-unting natutunaw ang asin at asukal. Huwag nyo rin pong kakalimutan ilagay ang pinch ng paminta ha. Kapag durog nga po ay kakainin nyo na agad ang mga mangga ito at kapag buo naman kung balak nyo na, matagal nyo nga po iimbak ang inyong mga binurong mangga. Para hindi na nga po magtalo ang utak ko ay pareho ko na nga lang sila nilagay ganon. Nakikita nyo na nga po na unti-unti na nga kumatas ang ating mga mangga. Nakikita nyo nga po na hindi tayo gumamit ng water at vinegar dito ha. Dahil sa sariling katas nga po nila natin sila ibuburo at isa nga po itong technique para ma-maintain natin ang lutong ng ating mga mangga. Ganon. Ayan, so nai-ready na nga po natin ang ating mga jars na make sure na nakasterilize nga po ito ha, lalo na kung i-imbak nyo nga po na matagal ang inyong mga binurong mangga. So ayan, nag-ready na nga po ako ng tag 2 jar, isa para sa sweet and sour at ang isa naman ay para sa mga spicy mango pickles na aking paborito. So ayan, ganyan lang po kadali. Ita-transfer nga lang po natin sa mga jar at ilalagay na nga natin ang mga syrup nito after natin mailagay lahat ng mangga. At ito pa ha, kapag naubos nyo na nga ang mga manggang yan, ang syrup na natira na yan, pwede nyo rin pong gamitin sausawan sa iba nyo pang pagkain. O diba, wala pa rin sayang sa mga ginawa natin na binurong mangga. At syempre, para naman sa mga mahihilig sa manghang ay wag nyo pong kakalimutan na maglagay ng mga sili. Ayan, nakikita nyo nga. At ito nga magpapadagdag ng sarap at kilig sa pagngat-ngat natin ng ating mga mangga. Yung kada kagat mo ay talaga namang mapaparar ka sa sarap. Pwede nyo nga rin po na hindi tadtarin ang inyong mga sili para in the future na maubos nyo nga po ang mangga ay meron na kayong instant sausawan. Parang binuro nyo na rin yung sili, o diba, bongga? Kaya naman kung panahon nga po ng mga mangga, hay samantalahin na natin gumawa nito para nga anytime ay meron nga tayong papapakin ng sweet, sour, and crunchy mango pickles. Ah, yes! At ano nga, titikman na nga natin ang aking mga ginawang binurong mangga. At excited na nga ako kung totoo ba ang mga payo ng aking ina. Kasi ano niya yan recipe niya yan. Ganon! Oo, tinuro niya lang talaga sa akin yan. At ayan, ina-apply ko nga bilang isang albularya. Charot! Pero ito nga, at titikman na nga natin. Siyempre, unahin natin yung spicy ha. Alam niyo naman, ang
Landekla. So, ito na. Woo! So, itong una kong titikman, yung dinurog-durog ko kahapon na na sili. Talaga nanggigigil ako sa sili eh. Oo. So, yan na. Tikman natin. Yan no. Aray. Okay, so ito na. Muna tayo. Ganito daw sumubo yung mga mayayaman. Let's taste it. Yummy. Sarap! Pero syempre kapag yung totoong buhay talaga, ang harap, girl! Ay, ang lutong. Tapos yung ahang nangangagat, grabe. Alam niyo, perfect nga to sa mga inihaw, sa mga pritong bangus, ganyan, yung mga pork chop. Ay, kaso mahal ang karne ngayon, kaya kahit mangga na lang muna, ganon. Oo, at syempre, yung sabaw nga nito, huwag niyo itatapon ha, kasi pwede niya rin, pag naubos nyo na yung mangga, yung sabaw nga nito ay pwede nyo gamitin sa mga salad nyo, okay? So, talagang walang tapon, grabe. Ang sarap, oo. Kaya kayo ha, kung marami ang mangga dyan sa inyo, ay gawin nyo na, at kung may nakita nga kayo nagbebenta ng wholesale na mangga na mga mura, ay nako girl, gawin nyo na nga itong ating binurong mangga, okay? At kung gusto nyo ng aking channel, please don't forget to like, share, subscribe, dahil nga marami pa akong ituturo sa inyo tungkol sa mga mangga, okay? Gagawa pa tayo ng mango jam, mango yuri, at marami pang mga kamanggahan na yan, okay? So tara na! Ayun lang, wala na ako. Nawawala na ako dahil sa sarap ng mangga na to, okay? So, kita-kita susunod ko pang mga vlog. Bye! May tanong ako sa inyo. Ang anghang ng demonyo. May tanong ako kailan ang tamang pagkuha ng mangga? Kapag hinog ba o paghilaw? Ha? Ano sagot nyo? Sa akin, mas mainam na kunin ang mangga mga around to 1 to 3 p.m. ng hapon kapag tulog niya ang may-ari. Ganon! Bagong toothbrush pala ako. Relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. As in, relationship? Relasyon. Querida, kapit, number 2, mistress, relasyon. Huy, Terry! Huwag mo akong materi-teri! Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo tawagin kitang Terry, Ses. Kerry yung Ses? Basta wala nga kaming relasyon ng asawa mo. Magkasosyo lang kami sa mango shake business namin. Huwag ka nang magmalinis, ha? Di wag ka You have maniwala. one quality that will make you win the Miss Universe Beauty Pageant. What is it and why? I do believe that my quality is quantity. Isa Ang dami nun ganda. quantity. Bakit ka sumali dito sa Wawawin? Para makita po kayo. Ano ba trabaho ang papa mo? Si Papa po nag-construction lang po. Ha? Construction! Construction! Ano ba kayo? Nagtatawanan nyo kami ni Don. Nagtatawanan tayo, Don. Ano sabi mo kanina? Ano? Construction! Construction! Yon! Ha? Yon! Sean! Yon! Anong yon? O, yun po. Alin? Yun po yung tinatrabaho niya, bahay. Saan ka siya nagtatrabaho? Sana po, sa Bulacan yata po. Okay. Ano trabaho niya? Saan siya? Sa Bulacan yata po. Ano? Ano po, construction nga. Construction Ulit ang nga. ulit. Ha? Ulit ang ulit. Hindi kasi, pasensya ka na. Matanda na si Tito Willie. So, naalala ko dati, sabi mo sa akin, hindi ko alam ang gagawin ko pag nawala ka. Anong nangyari? Bakit mo nalaman yung gagawin mo? May tutor ka ba?